Hi guys! Welcome to today's video. My name is Ria. Today ay magluluto tayo ng masarap, budget-friendly na tortang sardinas. As you can see sa video, napaka-crispy ng sardinas na ito kasi meron akong isang favorite flour na ginamit dito. Okay, so mag-umpisa na tayo agad. Pero sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan, kindly check na lang. So, dito, yun na nga, ang ginamit ko ay sardinas, pero in olive oil. Hindi siya tomato-based na sardinas. Pero you can use naman yung tomato-based. Pero ito yung mas gusto ko. Then, strain lang natin yung liquid. Hindi natin ito gagamitin. So, i-discard natin ito. Or pwede yung gamitin sa kung ano yung gusto nyo. Then, i-transfer natin yung sardinas sa isang bowl. Yung sa akin may bay leaves. So, kinuha ko lang yung bay leaves. And then, ang gagawin natin dito ay gagamit tayo ng fork, i-mash natin yung sardinas o yung isda. Para, kumbaga like, ma-fillet na siya katulad nito kasi soft naman yung mga like bones nito, okay? And then kapag ganito na yon, yung texture, ay mag-add tayo ng chopped na spring onion, itlog. I-beat lang natin lightly yung itlog bago natin ito i-add. Next, gagamit rin tayo dito ng chili powder. Garlic powder, you can use fresh garlic powder, basta naka-chop finely. Then asin. Yan. At kunting lemon juice. Masarap para sa akin nasasarapan ako sa sardinas na may lemon juice. Or calamansi. Yes, yan ang ginamit ko na flour, rice flour. Kasi mas crispy. Yan. And then, of course, maglagay tayo ng ground black pepper. Then, haluin natin ito. So, nung hinalo ko to, isang itlog lang ang iniligay ko. Medyo hindi ako satisfied sa texture. So, nag-add ako ng isa pang itlog. So, 2 eggs ang ginamit ko sa recipe na ito. Then, continue lang yung pagmix hanggang sa ito ay ma-well combine na at soft na in texture. Katulad ng nakikita nyo dito. Then, set aside lang muna natin ito kasi magpapainit tayo ng oil sa pan. This is over medium heat. At kapag ito ay mainit na, then maglagay tayo ng mga like 1/3 cup ng mixture. Yan. And then, ifa-flatten lang natin yung top using itong measuring cup or ladle. Then, ang key rin dito is wag natin itong i-overcrowd. So, dapat may space. Importante na kapag nagpiprito tayo ng mga ganito, nagsisir, kailangan may space yan. Hindi dapat na i-overcrowd. Para talagang crispy rin. Yung iba, gumagamit lang like cornstarch or all-purpose flour, pero ang choice of flour ko talaga ay rice flour kasi yun yung mas crispy. Yun yung talagang gustong-gusto ko. Then, lutuin natin ito mga 2 to 3 minutes on each side. Pero depende kung gusto nyo ng mas crispy. So, mga 3 minutes over medium heat. Yan. And then, i-repeat lang natin itong process hanggang sa maubos lahat ng sardinas mixture. See, napakadali lang. Perfect rin ito with soy sauce and lemon juice or calamansi. Masarap. I totally recommend this recipe kasi hindi lang siya tipid, hindi lang siya budget-friendly, masarap talaga. Ako personally, hindi talaga ako like super fan ng sardinas. Pero itong recipe na ito, kapag tinorta ko na, masarap. Katulad na lamang din ng tortang okra. Hindi ako fan ng okra, pero pag tinorta ko yung okra, masarap. Meron akong recipe niyan. Ililink ko sa description box below or dito sa iCard button sa top right side corner ng inyong screen. As you can see, napaka-crispy. Talagang masarap. I totally recommend this recipe. Sana i-try nyo. At kapag nagustuhan nyo itong mga ganitong klaseng video, sana mag-subscribe kayo. Thank you so much guys for watching. And as always, you guys take care.